Garawanak Island, itinuturing na landmark ng Pasakao, Camarines Sur. Nandito naman tayo ngayon, Bandang Balogo. Dito sa Bandang Balogo ay kitang-kitang isang isla. So nag-iisang isla lang siya at ang pangalan ng isla ay Duruanac Island. So puntahan naman natin ang Duruanac Island. Tara! Papuntang Duruanac Island, kailangan na natin na isang isla na puntahan ng mga nagbabakasyon sa bayan ng Pasakao. Sa pamamagitan ng bangka sa Balogo, ito ay iyong mapupuntahan. Itinatayang 10 minuto sa pamamagitan ng bangka ang pagpunta sa isla. Malinaw ang dagat at mala esmeralda ang kulay nito. Maganda ang panahon, ngunit nagkataon na medyo maalon ang pagpunta namin sa isla. At habang papalapit na kami sa isla, ay unti-unting lumilinaw ang ganda nito. Konting sandali na lang at aming masisilayan ang Duruanac Island. Ang Duruanac Island ay pagmamay-ari ng aming lolo na naipamana sa aming angkan. Kaakit-akit ang isla na ito kung kaya't ang mga turista ay pinupuntahan ito. Matatagpuan ang hagdanan bandang likod at ito'y makikita habang papalapit na. Pagkatapos ng mahigit kumulang na 10 minuto, narating na rin namin ang isla. Nandito na tayo sa Duruanac Island. So, bandang likod, actually, meron siyang stairs papuntang taas, papuntang tuktok. Kailangan mo lang siyang akitin at tingnan natin. Tara, akitin natin. Kami kaagad umakyat sa hagdanan papunta pataas. Ilang hakbang lang, una namin narating ang terasa nito. Tanaw na tanaw ang dagat sa baba. Unang akyat ka pa lang ito sa taas ng isla. At ako'y namangha sa ganda nito. Hindi ko rin inakala na meron pa palang pataas sa mga unang hagdanan. At medyo malayo pa ang tuktok nito. Sulit na sulit ang pagod mo kapag nakarating ka na sa tuktok ng Duruanac Island. Mataas pala nitong akyatin. So, mataas yung stair. So, malapit na ako sa bandang tuktok ng stair. Habang papalapit na sa tuktok, may mga talahib kang madadaanan kung kaya't mahirap na ang paakyat sa katulad kong hindi sanay sa akyatan. Tinuloy-tuloy ko lang ang aking pag-akyat. Ngunit ako'y maingat sa pag-akyat pagkat halos hindi na makita ang hagdanan. Ayan, umakyat pa rin tayo sa may stair. Medyo matalahib na rin ng konti. Pero mas mataas pa rin pala talaga siya. So hindi pa natin talaga na tarating yung pinakatuktok ng Duruanac Island.
So kung kita-kita nyo na, kita na talaga yung dagat sa likod ko. Actually, hinihingal na ako kasi sobrang taas talaga. At saka, maraming steps siya. Akala ko, hindi siya ganun kataas. Konting ingat lang. Kinakailangan ko pang malusutan ang maliit na lagusan ng mga talahib bago makarating ng itaas. Bandang taas, ha? Talahiban na pala rito. Halos hindi mo na makita yung hataan. Ayan, sa wakas, nasa tuktok na tayo. At narating na namin ang itaas at aming natanaw ang kabilang isla. Ayun, sa wakas, sa katakot-takot na pag-akyat. So, dumating na rin kami sa may pinakatuktok ng Duruanac Island. Hindi na rin kami tumagal at kami bumaba kaagad. Kami ay nagpasya na puntahan ang harap ng isla. Adventure talaga to. So actually, ang ginawa namin ngayon ay medyo adventure na. So mataas yung island, no? Maraming steps siya, parang umakit ka ng grotto. Pero alamin natin kung ilang steps talaga papuntang taas ng darawa ng island. Habang papalapit na kami sa kabilang dako ay aming natatanaw ang mga bangka na nakadaong at sa ditong dako naliligo ang mga turista. At dito pwedeng maligo ang mga bisita pagkat di ito malalim. Dito na tayo sa kabilang side ng Duruanac Island. At dito naman ay meron siyang boating stands na pwede talagang pampaligo. Ayan, sa wakas, nandito na tayo sa kabilang side ng Duruanac Island. Pwede kayong maligo dito, so hindi masyadong malalim yung tubig. Sa wakas, nandito na kami ngayon bandang Balogo. Kagagaling lang namin ng Duruanac Island. Sulit na sulit ang pagpunta ng Duruanac Island. So, meron doon 285 steps. So, kung gusto niyo ng konting adventure, pumunta kayo ng Duruanac Island at lasapin niyo ang masarap na hangin doon sa Duruanac. At kahit ako'y sandali lang sa Duruanac Island, akin pa rin itong babalik-balikan.